Nagkasundo ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng miyembro ng Regional Bantay Asin Task Force ng Central Luzon upang palakasin ang industriya ng asin. Sa ginanap na meeting ng Central Luzon Regional Bantay Asin Task Force o CL Batav sa San Fernando City, Pampanga, nagkasundo ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng miyembro ng task force na muli itong palakasin. Nagugat ang naturang layunin, makarang dubalo ang Central Luzon Arbatav sa Northern Luzon Regional Bantay Asin Task Force Meeting kasabay ng Salt Site Visitation noong May 2 to 5, 2023 sa Alaminos City, Pangasinan at dito nasaksihan ang aktibong pagpapatupad ng Northern Luzon Arbataf sa produksyon ng asin. Nagkaroon na wano ng pagnanay sa buhay ng Central Luzon Arbataf noong 2014-2015 at noong 2018-2022 subalit hindi masyadong napagtuunan ng pansin at natabunan naman ito noong panahon ng COVID-19 pandemic. Tinalakay din sa naturang meeting ang ilang problema gaya ng issuance ng sanitary at environmental permits para sa mga producers, kakulangan ng suporta ng local government units upang isulong ang pagbebenta at paggamit ng iodized salt, pagbaba ng bilang ng mga local producers, kakulangan sa monitoring at distribution at source ng pure salt na ayon kay FDA Regional Director Gomel Gabuna, ay mula pa sa Australia. Sa kasalukuyan, mga probinsya ng Aurora, Bulacan at Zambales ang producer ng asin sa Central Luzon, balit ayon kay Gloripin Saldivia ng BIFAR Region 3 ay kulang na kulang ito sa pangangailangan ng region. Kaugnay nito tinalakay ni Director Gabuna ang mahalagang gampanin at responsibilidad ng Arbataf members upang may sakatuparan ang RA8172 o as in law, gaya ng monitoring at distribution upang matiyak ang sapat na supply ng iodized salts sa Region 3. Samantala, nagpasalamat si National Nutrition Council at TRI Coordinator Ana Maria Rosaldo, sa mga partner agencies at kay RD Gabuna sa kooperasyon ng bawat isa para ipatupad ang layunin ng Central Luzon Arbataf. Positibo siya na sa pamagitan ng tuloy-tuloy na ugnayan ng asin task force members ay matutugunan ang layunin na isulong ang paggamit ng iodized salt sa Central Luzon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Jordan Ilustre, nag-uulat, SMNI News, Central Luzon. Okay.